jug. Good morning! Ang aga. No, it's not really. It's 8:30 and pupunta kami kina Kath because magko-collab kami today. Naka-alarm ako 7:30. Tapos, I'm pretty sure sinooze ko siya. I pressed the snooze button and then, hindi siya nag-snooze. So, yung alarm ni Dan, 8. Doon ako nagising 8. Sabi niya, magmariliga ka na. Buti na lang, hindi ako mag-makeup kasi doon ako mag-makeup ka na Kath. Pero yeah, that happened. I'm wearing this bomber jacket again. I got this one from Romwe. So this one is from Romwe. I'm wearing this choker that Kath gave me. It's nude. I really like it. And then a black top from Ice. And then black leggings. And then black shoes. Black and pink ako today. Okay. See you later. Ayan. Na-straight ko na yung buhok ko. Mag-film kami ng no brushes. Like, hands only makeup. Sure ba? Nakita niyo ba si Kat? Nakita niyo na si Kat? Hello! Nagsiset up na kami. Ito lang yung dala ko. Konti lang. Pero okay lang yan. May makeup naman si Kat. You guys! Katapos lang namin mag-film ng no brushes makeup challenge. Yeah, super kalat. Ang itsura yan. Rudolph the red-nosed reindeer. Nasobrahan yung... Kasi nung sinipon ako tapos... And ito yung yung sa, ay nako yung guys, ginamit ko to. Ang ganda. I-check yung channel niya, nandun yung namin, video namin. Pero ginamit ko siya, ang ganda. No, bahal hindi halatang walang brush yan. Okay, ihimo na ko. Parang pupunta kami sa city, pero hindi namin sure. Hinintay ko yung reply na Dan. Pero, parang ayoko magsuot na ganitong makeup. Hindi ako sanay. I think I will take it off. Nagbi-makeup lang talaga para sa video. Wait, tingnan ko nga muna ulit yung mukha ko. Okay naman ah. Okay naman siya, pero parang hindi ako sanay. Hindi ka lang sanay. Oo. Baka kasi kamutin ko yung mata ko. Yung mascara mo, kumalat na pala. Yun yung parents niya. okay lang naman. Nakatali. Ito matutubos ka motorate. Ang daming pagkain ni Kat. Galing to kay Curse, diba? Galing to sa US. Ito masarap to? Diba gusto mo lang yung mga maaasim? Oo, pero ayoko ng gummy bears. Dami kong kaartihan din eh. Gusto ko na maasim, pero ayoko yung mga ay, parang okay lang naman siya. Okay, try ko to Warheads. Aalis kami. Punta kami ng city. Doon kami kakain sa Chinatown. Doon kami magla-lunch. Sige. Dito na lang tayo sa focus ko. Focus ka sa mukha ko. Yes. Pupunta kami ng Kmart. Pero kikita muna namin si Ann. So yes, magkikita kami ni Ann. Marami nagsabi sa akin na pumunta ka na Valley Girl at saka ano yung sinabi niya? Valley Girl at saka Temp pa yung isa? Yeah, Temp. Maganda doon. Yes, I go there. We go there. We love. We do. Love that shop. Sana siya lang. Hindi pa nagraramay. Iihi ako. Ihi muna tayo. Pupunta kami ng Kmart. May titingnan kami sa Kmart. Hintay na namin si Ann. Ewan ko nasa na yung babaeng yun. Walking there. Walking na daw siya? Walking there. There now. Asa na kaya? Baka nag-vlog. Hindi yung nag-vlog. Kasi hindi yung nag-vlog kapag walang tulog. May tulog naman daw siya eh. Tingnan natin. Asa na ba yun? Dito na si Ann! Welcome back. Oh yeah. They missed you. I miss you too, guys. She will upload her vlog soon. We'll see. Sooner or later. Pupunta kami ng Target. Yeah. Ano kasi ito? Oh, Kat! Tingnan mo yung suot na babae. Parang yun, yung gray. Parang ganyan yung binili mo sa Cotton On, diba? Ayaw. Yung gray na mahaba. Nandun, ate! Pumasok sa Bakit ano ba? Ganon itsura niya? Dito kami sa Spotlight. Oh yeah, yung price. Meron yung ibang color. Hindi na naman ako nakafocus. Tinanggal ko yung contacts ko kasi ang tsaka ng mata ko. Ganito yung hinahanap ni Kato. Yung parang ganito para sa picture. Para magandang background. Pero white yung hinahanap namin. We'll see. Long cute na to, oh. Cute scrub? Oh, okay. So, face mask. Okay. Bawang.
Yeah. May bawang, may papaya. Well, Look at these ones. Ano yan? Yeah, because they're yan. Yan. Rose petals. Yeah. That's different. This is what just Vanilla. Nice. yeah. So then you can put, say, a mask over the top of it. Mabango? Baho? Mabango yan, vanilla. Sorry. I'm gonna steal some of that. Bango? Baho? Meron siyang gift sa amin from Bali. Ooh! Merry Christmas! Guess where? Ano? Sa ano yan? Chips Chess! Alam mo, mamatay na yung camera ko. Thank you. Thanks! Nice! Halo, elepante. Wala nga natuwa yung nakita ko yung sa Snapchat mo yung big na. Pwede pasilip. Halo, dami. Dami naman ito. Halo, elepante. Thank you! Okay. Uy, magkano utang ko sa'yo? Coffee. Ang fancy. Dito kami sa my kitchen. Sama si Kat. We're home! Hindi na ako naka-vlog kanina kasi, wala lang, nagchikahan na kami ng bongga. Na-public na yung yung video ko, yung makeup at saka skincare ko. So, kung hindi nyo pa napanood, go na. Kasi, baka wala lang. Baka lang naman gusto nyo. I will bake Dan's lunch para bukas. Hindi ako nag-bake ng capsicum nga pala kagabi kasi yung binaon niyang lunch, yung leftover ng pasta na niluto niya. Bakit naging dark yun? Huh? Hala, babe, what date is today? September 5 today? 6? 5? Okay. I forgot to take your tea. Nahugasan ko yung mukha ko. You guys, yung mata ko, ang pula-pula. Hindi ko alam kung i-blame ko siya sa contacts. Wala naman ako ibang ma-blame, diba? Pero, kasi I've been wearing that contacts for a long time. Tapos, I clean it regularly. Pero feeling ko din dahil sa mascara. Kasi nung Saturday, nagmascara ako ng bongga. And then, sobrang namula yung mata ko. Tapos ngayon din, nagmascara ako. And napansin ko na namula siya after ko na naglagay ng mascara. Kasi kanina, before ako nag-makeup, okay pa naman siya. Namula na siya after na ng mascara. So, I think it's because of that. I'm not really sure. Sabi ni Dan, try mo magpalit ng contacts. So, bukas, yung gagamitin ko ng contacts is yung old contacts ko and see kung merong kaibahan. Kasi kaloka, oh. Pero ito lang namang matang to. Yung mapula. Yung dito, di ba, wala? Ito, meron na pula. Sobrang namumula siya kanina sa city. Buti na lang, dinala ko yung glasses ko this time. At saka, yung contact lenses case. Kasi nung pumunta kami sa bahay nila Kat, naka-glasses ako. Doon ako nagpalit ng contacts kasi we needed to film. Tapos, I needed to apply makeup pa. So, kailangan ko talaga mag-contacts. So, yun yung nangyari. Hindi ko ba alam kung bakit. Kaloka, diba? Do you guys like this choker? I really like that it's like, you know, a choker but something different because it's nude. So, yeah, I really like it. Bigay sa akin to ni Kat eh. Sa Lovisa niya ito nabali. 3 for $15. Pero, yeah, yun yung ganap ng aking mata. I will wash my face. Today is Monday. So, I will wash my face and I will apply a mask. Gagamitin ko, again, yung rub-in mask ko. Hindi muna ako gagamit ng ibang mask hanggang sa hindi ko to maubos. And you guys, tagal pa nito maubos. Look it. Sobrang dami pa. And ilang beses ko to siya ginamit. Because you do not need a lot. Yung hindi ko lang masyadong bet dito. Okay naman siya sa skin. Okay na okay siya. Yung hindi ko lang masyadong bet sa kanya is you need to wash it off. And hindi siya ganun kadali i-wash off. You sometimes need to kinda rub it in. Kasi parang nagsistick talaga siya sa mukha. So, yun lang naman yung hindi ko masyadong bet sa kanya. Pero yung parang sobrang hapdi niya sa mukha. Diba, I told you guys that. Siguro mga first 2 times na ginamit ko siya, mahapdi siya sa mukha. Now, hindi na. So, I don't know what happened. But yeah, I actually really, really like it na. Hi guys! Nag-pick ako ng winner. Hindi ako yung nag-pick. Parang random comment picker siya sa YouTube para sa iWhite giveaway ko. And yung nanalo is si Rachel Orig. And I tried to message her on YouTube pero I can't. I will show you guys. So, siya yung na-pick ko na winner. And I can't message her on YouTube for some reason. So, walang message
Like, dito wala. Hindi ko alam kung paano. But as far as I know, I can't message her on YouTube. Rachel or Rig, please email me. Merong email sa description box ko. I will give you 48 hours. Kapag hindi pa ako naka-hear back from you, I will pick another winner. I'm so sorry. Pero yeah, kailangan ko siyang gawin. Hello! It is Tuesday. My gosh, ang init. Bakit ba ito yung sinuot ko? Tapos ako maglinis. Katatapos ko lang maglinis actually. Hindi kasi ako nakalinis kahapon kasi umalis ako kahapon. I also did 3 loads of laundry. Nag-start ako mag-laundry kagabi kasi nakita ko yung hamper. Sobrang puno na. Kasi diba, Monday yung schedule ko. So, I did 1 load last night. Tapos, it was late na. So, hindi ko siya natapos. So, I did the rest today. Ano ba weather? Bakit ang init? It's 20 degrees right now. Wow. Ito nga pala yung na-receive ko na package today. Ano siya? Skincare to from Vanish. Ito, Vanish. Yung ano niya, website niya is vanishacnescars.com. So, they reached out to me and asked me if gusto ko i-try yung mga products nila. And I was like, sure, why not? Kasi marami ako mga acne scars dito na hanggang ngayon hindi pa rin nawawala. Dito sa nose ko. Ito, pawala na siya. Tapos ito parang hindi pa rin siya nawawala. Nandyan pa rin siya. So, I will give this a try. We'll see kung ano nandito. Bakit ang dami? They told me they will send me a kit para matanggal yung scars. So, okay. This one is the kit. Hala! Okay. Meron akong ganito. Yung parang micro needle something na ginaganan mo sa mukha mo. Hindi ko pa nagamit yung akin. Kasi, natakot ako gamitin siya. Shoot, nakakatakot ito eh. So, ganito yung serum. Merong ganito. Na empty lang siya dito. So, I do not know what that one is for. Kailangan ko silang i-contact and ask them paano to gamitin tong lahat ng ite. Itatry ko to sila and then see kung effective siya na mawala yung aking mga scars, diba? Tingnan natin. Hello! Nakalimutan ko mag-vlog. Naglakad kami ni Dan kanina. Siguro mga 1 hour 30 minutes kami naglakad kanina. We had coffee and cake. Tapos now, we will have dinner. Since nag-cake kami kanina, yung dinner namin is ito lang. Meat pie. Meat pie. Meat pie. Is it ready? Yeah? Oh, it's a little bit. I'm just gonna put it in here for 30 seconds. How about mine? Now yours will be fine on the outside. Are you sure? Yeah. Why? The middle part's a little bit just not quite hot enough. Okay. It's still a bit frozen. Yes. And then later, manonood kami ng movie. So, nung naglakad kami kanina, we stopped by Romeo's and bumili ng popcorn para sa movie. Wait. Should I? Which is what? The giveaway. What, Kim? Yeah. Yeah, why not? Doesn't Kim's collection? Meron akong giveaway. 3 necklaces from Kim's Collections 2015 PH. So, she will be giving away the bar necklace, yung sobrang gusto ko, na-feature ko siya sa favorites ko. The Dainty Heart necklace, which is one of my all-time favorite necklaces from her kasi sobrang ganda ng dainty necklace na yon. And then, the Heartbeat necklace, which is my sister's favorite. Binigyan ako ni Kim noon. Tapos binigay ko kay Sissy kasi parang mas bagay sa kanya. But yeah, merong 3 winners. So, isa sa inyo makakanalo. So, isa sa inyo makaka-receive ng either sa 3 necklaces na yon. And all you have to do is to like this video. Also, please make sure that you're a subscriber. And then, i-announce ko siya sa Instagram. Kasi feeling ko mas madali kasi kapag naka-follow kayo sa akin sa Instagram para makontakt ko kayo. Please also make sure that you follow Kim's Collections 2015 PH on Instagram and also her Facebook page. And then also follow me on Instagram as well. Kasi I will post it on Instagram. Kung sino mananalo sa Instagram ko siya i-announce. So, kapag na-post ko siya doon, like, mas madali kasi makontakt. You know what I mean? So, yes. Ili-leave ko below yung, namatay yung camera ko kasi yung memory card na full. But, yung sinasabi ko is, ili-leave ko below yung detalye na mechanics ng giveaway para ma-check nyo. And sa mga walang Instagram, pasensya na. Dun ko kasi siya, mas madali kasi kapag nasa Instagram. Nung previous na iWhite giveaway ko, nasa YouTube ko lang siya lahat parang ang hirap kasi hindi ako maka-message sa lahat ng channels. Like,
I think kapag walang content yung channel mo, hindi ako makaka-message. I'm not sure though. I white giveaway winner ko, hindi ko alam kung paano siya i-contact kasi hindi ko siya ma-message sa YouTube channel. So yeah, kailangan din ng Instagram. And also, request din ni Kim yung mag-giveaway na sa Instagram. So, sa Instagram ko i-announce yung winner. So, please make sure naka-follow kayo doon. And yeah, i-announce ko siya. Hindi ko pa sure. Siguro a week or 2 after. Basta i-announce ko siya. So, yes, that's it for the giveaway. Salamat, Kim, for the giveaway. I really appreciate it. And you guys, hindi kayo magsisisi kapag kayo nanalo kasi sobrang gaganda ng mga jewelries niya. Yun na yung video. Maya-maya manonood kami ng movie, manonood kami ng Bride Wars. We will watch movie, we will have popcorn, and that's basically it for this vlog. Thank you so much, guys. Oh, by the way, I will start using this Banish kit kasi nakakatanggal daw siya ng scars. And as you guys can see, meron ako mga scars sa aking ilong. So, I will try it maybe tonight. I will take a shower kasi naglakad kami kanina, diba? So, yeah, I will take a quick shower and then I will use this and see ko anong ganap niya. I will update you guys. First time ko pa lang siya gagamitin tonight. So, oh babe, your tea. Sure. Are you ready for your tea? Sure. Yeah? You guys, hindi ko muna gagamitin yung Banish na acne scars. Sure ba? Kasi yung Cetaphil na cleanser ko, malapit na siya maubos. Tapos meron kasing cleanser dito. So, I emailed them and asked them kung ano yung, like, tamang paggamit kasi ayoko naman siyang gamitin na hindi ako 1,000% sure kung paano siya gamitin. But yeah, pag ginamit ko na siya, I will vlog it and see like yung first impression ng micro needle kasi nakakatakot kaya yun. Asan yung glasses ko? Ay, manonood na kami ng Bride Wars. Tapos magpa-popcorn akit. I'm craving popcorn. We're watching Married at First Sight. Ito yung, gay couple. They got married at first sight. But Dan said they met each other na before they got married. But I'm not sure if, like, they're friends or something. But yun, nag-aaway sila ngayon. Kaluka. I think this is... Are they from New Zealand? Right? You don't have gay marriage here, right? Do you, Ben? No? Yeah, so this couple is from New Zealand. And Joby is there swimming. Pagkatapos nito, manonood kami ng... are we gonna watch the Bride Wars? Later? Yeah, kind of. You want? Later. Yeah. After this. Anyway, I will end my vlog, you guys. Papanoorin lang namin to. Or ako lang nanonood kasi siya nag-YouTube. Sana hindi sila mag-break. Huwag kayong mag-break. Nag-hug sila. Sana hindi to friendly hug. Wala, sana hindi sila mag-break. Anyway, I will end the vlog. Thank you so much guys for watching. Please like and please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next one. Do not forget, be good. Lumiyok siya.